During the time na nagkaroon ng nakarating sa amin yung report immediately, nagkaroon kami ng water sampling, So tiningnan namin yung area. Alam mo naman pag sa dagat, so iba yung movement ng dyan and then kumuha kami ng mga fish samples. So yung mga fish samples is submit namin sa central office sa laboratory namin for further analysis doon sa pwedeng makita doon sa mga samples nila. Opo. Doon kami siguro makapagpalabas ng appropriate na findings kung ano talaga yung naging cause. Confirm yung insidente ng fish kill pero hindi pa natin alam yung reason kung bakit nagkaroon ng fish kill sa area. Opo. So, bali yung volume kasi niya is, we can consider that already na ganun nga kasi medyo marami-rami, almost yung nakuha namin na information is based on sa ground sa almost 500 kilograms. So medyo marami-rami na rin yun. And then, yung affected kasi na species, kaya namin na magkaroon ng laboratory analysis doon sa mga species na mga nakuha doon. Kasi siya, halo-halo eh. So, ibig sabihin, there's something na medyo hindi naman sa tubig, but hindi rin namin alam kung anong pwedeng maging cause nun. But definitely, na-mix sa tubig. Kasi iba-ibang species yung naapektuhan. May nasa ilalim, may lumalangoy. So, yung ganun po yung nakita natin yung findings natin based doon sa pag-validate namin ng nakarating sa amin before. By Monday, nasa CO naman na yun. So, we'll immediately get the result kung ma-process na, and then we'll provide you updates. And of course, may mga recommendations kami kaagad na ilalabas dyan so that ma-prevent natin kung may mga possible na ganong klaseng ginagawa sa area o nangyayari sa environment para hindi na siya maulit o kung nandyan man at hindi mag-prevent because it is a phenomenon. So, malalaman natin kung anong pwedeng gawin. May tinitingnan po tayo na posibilidad na may oil spill somewhere sa area ng San Miguel Bay? Yan, maraming factor ang pwede na maka-affect. Sabi ko nga kanina, kung yung natural na condition ng water sa San Miguel Bay, so hindi siya maka-affect ng iba-ibang species. But if there are some introduction or baka mayroong mga activities na nangyayari, so that will be still be validated by our team based on the result. Kasi kung may findings kami sa result doon sa laboratory na possible na mag-lead doon sa further investigation or investigation na gagawin, so we can probably identify kung ano yung mga pwedeng tingnan doon sa area. Like, hindi naman nag-run off kasi wala namang ulan. Diba? Mainit naman yung panahon. So, ano yung mga possibility na pwedeng na-introduce sa tubig if in case man na ganun. Opo. Sir, ang pinag-uusapan po natin dito na 500 something kilogram na mga isda, wala naman po dito doon sa mga fish cages? Based po dito sa nakarating sa amin na report, and still we are still validating it. Ito yung iba-ibang uri ng isda. May red fishes, may yung talagang nakukuha natin sa naabo, may balana, may hipon. Kung titingnan natin yung mga species nito, iba-iba yung lugar kung saan sila nag-stay. May malalim, may bababaw. But ang San Miguel Bay kasi, siyempre, isang area na ang habitat dyan is siyempre, isa lang. So, kasi isang bay siya. Pero iba-ibang species yung nandun. So, until now, wala kaming ma-figure out dahil kung merong, gusto ko pa rin makita yung volume by species. Opo. Kasi baka merong majority, baka yung iba na-identify lang, pero nahalo lang dun. So, most probably, gano'n naman talaga sa wild environment. Magkakasama sila. Pero,
kung merong may isang species doon na siya yung may volume, most likely siya yung naapektuhan. Hindi ko sinasabing target species or siya yung nandun talaga sa area during the time na nagkaroon ng ganong klaseng pagbabago ng tubig. So tinitingnan po natin kung may mga naapektuhang fish cages po. Yan po yung pagdating sa fish cages, ito kasi mga species na ito are not cultured in terms doon sa aquaculture natin. So ang nasa aquaculture natin, kung meron man ay yung mga kinukulture natin yung species like bangus, pero hindi ito yung mga kinukulture sa aquaculture. Opo. Itong mga nasa wild habitat nitong mga ito. Opo. Sir, ano pong mga bayan, particularly yung nakitaan ng mga fish kill incidents? Isa lang naman yung na mention dito sa part ng Bugeo sa may Calabanga. Opo, how about yung sa may area ng may nakita kami sir na video na sa Tinambak naman? Magkakalapit lang kasi sila. So most probably ibabalidate din namin yun. Pero itong nakuha namin information is coming from barangay Kalsaw sa Calabanga, Camarines Sur. Opo, so dapat mag-report yung mga coastal barangays natin kung meron sila agad na makikita na mga insidente na ganito para ma-validate agad po ng BFAR Bicol. Yes po. So yun talaga yung kailangan namin kasi yung nasa ground, yung information na makukuha namin plus yung result ng aming laboratory plus yung findings namin during the conduct of water sampling. So pag pinagsama-sama natin yan, we can probably doon sa malapit na dahilan, and then ang tinitingnan natin dito is nandyan yan eh. Ang tinitingnan natin is makuha natin kung ano naging cause para ma-prevent natin sa agad siya kung meron pa mang future na ganung mangyayari. Or if it is a natural, so pag-aralan, tingnan natin kung paano ma-prevent. If it is naman an introduction to the marine environment na hindi naman talaga dapat nandun, so we can already act doon sa ganung klaseng mga sitwasyon sa part ng San Miguel. Ano po dapat gawin ng mga residente na nasa coastal area para po hindi naman makaapekto sa komunidad? Ang isda ay lumutang na, bloated na, and nasa early stage na rin yan ng decomposition. So kailangan natin siyang ilagay dun sa isang lugar na hindi na makukuha ng kahit animals, kahit yung mga aso. So kaya nakikipag-coordinate kami sa ating mga local official, particularly sa barangay, na makapag-provide ng assistance doon sa proper disposal. Kasi mag-escalate kasi yung problema galing doon sa fish kill, and then pag merong nagkaroon pa ng hindi magandang disposal, so magkakaroon tayo ng another problem doon sa areas. So kaya po kailangan din talaga natin na i-inform ng maayos yung ating mga kasama doon sa local government units about the disposal of this particular species. All right. Before Bicol Regional Director Ariel Pio Quinto, thank you very much po. Salamat po, Sir Jonathan.